Miki Gisado. Ang ingredients natin ay siyempre pa, Miki. Kung meron kayo sa red na kikiaman squid balls, pwede nyo siya lagyan. And Chinese cabbage, and carrot, bagu beans, red bell pepper, celery, or kinchay kung walang celery, bawang, sibuyas, and spring onion. And ang gamit ko ay pork. Kung meron kayong chicken, yung chicken, at lagyan nyo ng chicken liver, kaso wala. So, yan ang unang natin gagawin. So, nagpakulo na ako ng water dito. Dahil papakuluan ko muna ang aking pork para malinis siya. Okay? Siya. Pakuluan natin siya ng 3 to 5 minutes. And balikan natin siya later on. Bye-bye! Yan. After 5 minutes, kulong-kulo na siya at napakuluan na natin ng konti ang ating pork. And kunin na natin siya. Huwag nating itapon ang water dahil gagamitin natin siya nito. Gagamitin natin siya. Sinetasize ko lang yung water. And igigisa naman natin ito sa bawang, sibuyas. Balikan natin siya after niya matuyo ang konting naiwan na water. Yan na, wala na yung excess water natin na tapan natin. So, lagyan natin siya ng konting
Thailand. Bango. So after na, nilagay na natin ang Chinese cabbage. Natin ang water kanina na pinagkuloan ng pork. Kasama yung tika. Nilalagay natin ang ating Miki. Ang Miki na po. Miki. Natin kasi pinagkulungan din ng pork. Lagyan pa natin ng kunti. Kunting basa-basa. Tapos maglalagay din tayo ng soy sauce dito. Dahan-dahan ng paglagay ng soy sauce dahil baka umalat. Kuluan na